Hi guys, so welcome to another video, and for today we're going to try to answer your removal exam ng mga broken bones at yung mga incomplete. Okay? So, I take this as your additional learning at sana malaman din ng iba na mga nagbumagsak dito sa removal exam na yun pala yung sagot. Okay? So, for this one, for this kind of problem, we have to remember that the formula for velocity is equivalent to the distance per unit time. Now, since we are given, okay, velocity tapos may time, velocity tapos time, velocity tapos time. So we have to determine the distance and the time. For this one, the total. Okay, total distance at then total time. So yun ang approach dito. So the average velocity is going to be 100 multiplied by 2. Okay, so complete solution na lang. Hindi na ako tatama rin. So 100 kilometers per hour multiplied by 2 hours plus 60 km per hour for 2 hours and then plus 80 km per hour for 1 hour. So, if we're going to do this computation, ang makukuha natin dito yung time, ay yung distance. So, it's gonna be the distance. So, cancel. No, may h pala dyan. Sorry. May h dyan. So, cancel natin yung h. So, yung makukuha natin dito ay yung total distance. Then, again, we're going to divide it by the total time. Yung total time natin is 2 plus 2 plus 1. So, the average velocity is equivalent to 400 divided by 5. So, 500 kilometers per hour. So, the answer is 80 kilometers per hour. Okay, so that's number 1. Okay, so next question. Suppose that you throw a ball straight up 10 meters per second and it was released 2 meters above the ground. So, how long after you release the ball hits the ground? Now, you have to remember, the question is, how long? No? So, ibig sabihin, yung total duration ng time. So, ibig sabihin, kung ako ito, i-drawing ko muna, kasi hindi naman ako magaling, kailangan ko muna i-visualize, no? Example, ako yan. Okay. So, yung kamay ko, yan. Okay. Tapos, natapon ko yung bola. Tapos, titigil siya, tapos bababa. Okay. So, yan yung time. Okay? So, kung i-analyze yun sa totoong buhay, di ba? Merong time na paakyat. So, merong time na paakyat. Yung tapos, from the top, okay? From the top, bababa na naman siya. Anong time yun? So, dalawang time. So, that is T up plus T down is equals to the total time. Okay? Now, medyo mahirap ito kasi nga, merong height 2 meters. So now, maraming approach na pwedeng gawin dito. But the formula will always be the same, no? Yung formula which is velocity final is equivalent to velocity initial plus or minus the acceleration due to gravity times time, or the s or displacement. For this one, magiging height yan or distance, no? Which is velocity initial multiplied by time plus or minus 1/2 gt squared. Okay? And we also have the formula V final squared is equivalent to the V initial squared plus or minus 2 G and then the height. Okay. So, ito yung mga kinematics formula. Meron pang iba pero variation lang naman yun. So, pipili tayo sa mga yan. So, i-analyze natin. Kung gaano ba ito yung very interesting sa physics, kinematics eh. Ay, wag yan. Ano nangyari? Meron ba tayong pan? Okay, tayong pan. Ito yung very interesting sa galtong problem kasi yung alam niyo yun. Kung ilan yung time paakyat, yun din ang time na pababa siya. So, parehas lang yun. Parehas lang yan.
Parehas lang yan. Pero tricky lang kasi meron tayong kulang pa dito. Okay. So, ang pinakamadaling approach yung tatanungin nyo ako is kukunin ko yung time na paakyat at kukunin yung time mula taas papunta pababa. Yun ang pinakamadali. So, dalawa lang. So, una natin kukunin yung sa pinakataas. No? Yung pataas, no? Yung tapos titigil siya. Now, pag tumigil yan, obviously naman, V is 0. Now, the question is, anong klaseng velocity yan? Velocity initial o velocity final? Obvious answer is velocity final. Kasi ito, velocity initial yan. So, we have the formula. So, going back, we have the formula. Ito na. Unang-unang formula. Okay? So, V final, 0, equivalent to the V initial which is 10. So, now, tricky ito. Is it going to be a plus or is it gonna be a minus? Now, considering that this is going to be in a deceleration kasi kalaban mo yung gravity. Remember, kapag yung object, okay, pag pababa yung object, plus yung g. Bakit? Kasi katulong ang gravity sa pagbaba. Now, kapag pataas yung object mo, negative g yan. Kasi kalaban mo ang gravity. So, yun ang ibig sabihin. Okay? So, yun ang reason kung bakit meron akong ginagawang mapapansin nyo, meron plus or minus sign sa formula. Kasi depende talaga yan. Depende yan sa G. Okay? Okay, balik tayo dito. So, 10. So, since pataas siya, kalaban ng gravity, so minus 9.81. Multiplied by the time. Kasi hinahanap ko yung time up. Okay? So, lipat natin yan. So, magiging 9.81 T up is equivalent to 10. So, T up is equivalent to 10 divided by 9.1. 9.81, that is equivalent to, so that is 1.0194 seconds. Okay, so yun pa lang yung yun pa lang yung dito at saka dito sa top. Kukunin na natin ito, pinaka-top papunta dito. Now, ano yung mga formula pwedeng gamitin dyan? Okay, madali lang naman. Pwede nyo kunin yung height. Okay, so pwede tayong gumamit ng formula na ito. No? Pwede tayong gumamit ng formula na yan. Hindi tayo pwedeng gumamit ng formula na yan. Alam nyo kung bakit? Kasi, hindi natin alam kung ano yung magiging final velocity. Yung final velocity kasi, kung ano yung magiging velocity pagtama niya dito sa lupa. Okay? Hindi naman pwede maging zero yan, di ba? Obvious naman. So, ang pwede natin gamitin na ito. Ito. Okay, ito. Now, yung problema lang, hindi natin alam kung gaano kataas yan. Hindi natin alam kung height niya yan Pero alam natin, meron 2, di ba? Okay, so kunin muna natin ito. Yung height na, ito may kukunin natin yung height. Ang height na, mula sa tuktok hanggang sa kamay. Gaano ba kataas yan? Okay, gaano ba kataas yan? So, makukuha din natin dito. No? So, H is equivalent to the V initial which is 10. Tapos ang time natin, di ba nakuha na natin 1.0194. Okay, so negative again kasi kalaban ng gravity 9.81. Tapos ang time natin is 1.0194. So height is equivalent to, okay, ganyan. Oh, sorry, squared yan squared. Okay, so the answer is 5.09 5.907 meters. So, alam na natin ang magiging total height is ito plus itong 2 meters. So, magdadagdag na tayo. So, magiging HT na yan plus 2 meters. So, ang height total is equivalent to 7.097 meters. Okay, so meron na tayong H. Pwede natin gamitin itong formula na to. Now, makukuha na natin yung time. Okay? So, bura lang muna ako. Kasi maliit na yung space. Okay. So, save muna natin. So, HT is equivalent to 7.0 ano yun? 947. Tama ba? Meters. Okay. So, formula natin is this one.
So h is equivalent to 7.0947, equivalent to the V initial, okay? So since we're going from the top, the V naught natin ay, ang initial natin ay 0. Okay? So magiging 0 multiplied by the time, obviously 0 na yan. Okay? Subura na natin, sayang sa space. So matitira na lang ay, okay, plus na tayo. Bakit plus? Kasi pababa na tayo eh, katulong na natin ng gravity. So magiging plus na tayo. So magiging 1/2, ang G natin ay 9.81. Ang hinahanap natin ay time. Okay? Time down. So squared. Okay? So doing the math becomes 2 multiplied by 7.0947 divided by 9.81 square root. Okay? So ito yung math ha. So equivalent to t down squared. Now, sa mathematics, always remember that n raised to squared is equals to m. This will become n is equals to square root of m. Okay? So, remember that. So, magiging, ay yung 2 na yan, ay magiging square root yan. So, magiging square root, tapos mawawala na yung 2 dito. Okay, so the answer is, okay, so that's 1.2. So, t down equals 1.2027 seconds. So, that means to say that we have t up, which is 1.0194 plus 1.2027. So, the total time is 2.22. 2.22 seconds. So, this is the answer. So, 1 point, gusto muna natin. So, ibig sabihin yan, okay, bura muna to. Bura. Lah, kawawa naman naputulan ng ulo. Okay, bura. Okay, so, kumituin ko yung ulo. So, mangyayari is 1.012. Tapos itigil yung bola, tapos bababa siya 1.2. Okay, so the total time flight is equivalent to 2.22 seconds. So yun ang ibig sabihin yan. Okay? So yun lang. So yun lang formula sa kinematics, so tatlo lang. Alam niyo yun. Okay, next question. Isa na sa yata sa pinakamadali, no? Pangalawa sa madali. Ay hindi, una sa paano ba? Yung pinakamadali kanina yung velocity eh. Pangalawa ito. Yung pinakamadali. Dalawa sa madali. Okay, so simple lang ito. Isang formula lang. Yung unang formula lang. Okay? So, formula is V final is equivalent to V initial. Okay? So, since pababa yan, plus GT. Okay? So, ang kwento dyan kasi is, okay, so ito yung cliff, ito yung tao, okay, ito inulog yung bola. Okay, so meron yung velocity impact. Okay, may velocity impact yan. Okay, so sabi dito, 5 seconds daw. So, 5. Ganon. So, what is the velocity of the stone when it hits the ground? So, ito lang naman ang formula dyan. Pakasimple lang, okay? So, solve natin. So, V final, yun ang hanapin natin, equals to V initial, which is 0. Now, drop, okay. Drop lang, hinulog lang. So, hindi man sinabi na ibagsak mo, kuya. Okay, nahulog. So, plus 9.81 multiplied by time. Okay? So, the velocity, yung time natin is 5 seconds. So, velocity is equivalent to, napakasimple lang, di ba? So, that is 49.05 meters per second. O, yun lang. Simple lang. Diba? Tapos, meron pang hindi nakakuha. Nakakalungkot. Kaya tinatanong ko kung anong strand eh. Okay? Okay, so, the second to the last question. So, there's a coin dropped down a wishing well. Then, 5 seconds later, a splash is heard. So, if the velocity of sound is 330 meters per second, how deep is the well? Okay. Medyo mahirap itong tanong na to. So, may dalawang nakukuha kasi hinanap nila sa internet. Okay. Pero mamaya, pakita ko sa inyo bakit
Parang ang hirap yata intindihin yung solution na yun. Okay, so drawing ko muna. Kasi hindi naman ako kagalingan, hindi ko ma-imagine. No, yan. So let's say, ito yung lupa. No. Tapos ako yan. Tapos sinulog ko yung barya. So, mag-e-echo yun. Tapos narinig ko. Narinig ko siya after 5 seconds. So, ang tanong is, gaano kalalim yung well? Okay, medyo hirap na. So, meron tayong dalawang klase ng time dito. Yung time na pababa yung coin at yung time na paakyat yung sound. Ganun yun. Pero kung titinan mo, no, mas mabilis yung sound kaysa sa coin. So, isipin agad natin na, ibig sabihin, yung coin, yung travel lang time ng coin pababa ay mas malaki kaysa sa travel ng sound. So, punta na natin dito. The total time is equivalent to the time drop down plus t up. Okay? So, this is equivalent to 5 t down plus t up. So, when we say t up, pwede na sabihin t up eh. T up is equivalent to 5 minus t down. Okay? Now, kung titignan nyo, no, echo, echo, echo. So, papansin nyo kasi, ang common sa dalawang yan ay yung height o yung gano'ng kalalim yung well. Pero height na lang ilalagay ko. Height. Common sa kanilang dalawa yan. Kasi kung ano yung travel ng coin, ay hindi naman ang travel ng sound. Okay? Ayan, sundan. Now, we have to understand the concept of the combination of two formulas. Now, going back to the kinematics formula, we have V initial plus minus GT S or H equals to V initial time plus minus 1/2 GT squared. Okay? Now, we have two formulas. The formula which is about the height of the well when the coin is dropped. No? Di ba makukuha natin yung height ng well kapag, di ba, alalahanin nyo kanina. Ikaw to, drop ka ng coin. Okay? So, makukuha mo yung height na yan eh. Makukuha mo yung height na yan. So, ang formula sa height na yan, obviously, is V initial plus time plus 1/2 GT squared. Kaso dahil from rest, so 0 na agad yung height, di ba? So, yun ang first formula natin. So, first formula natin is 1/2 GT down squared. Okay? So, ang second formula natin ay yung sound. Yung sound mismo. Now, this is interesting. Kasi, sir, gagamitan po ba natin ng gravity yung sound? Parang hirap naman sabihin, no? Kasi wala namang mass yung sound eh. So, obviously, hindi apektado ng gravity yung sound. Hindi. Kasi radio waves, frequency, sound waves does not require gravity. So, hindi niya pinapansin ng gravity. So, ibig sabihin, sa formula na ito, okay, sa formula na yan, hindi zero yan kasi hindi nyo papansinin niya ang gravity. Kasi hindi naman apektado ng gravity ang sound. So, gawin kong green. So, ibig sabihin, ang formula lang talaga dyan ay V initial multiplied by time up. Okay? So, yun ang formula. We have this one, we have this one. So, kung titignan nyo, H no? So, H down is similar to H up. Kaya sabi ko, yung height pababa, ay yung depth pababa, ay hindi naman yung depth pa taas. Kaya similar sila. Yun yung combination ng dalawang formula. I don't know kung na-experience sa high school, no? Pero ginagawa kasi yan dito sa engineering. Okay, so yan. So, ito yung formula kapag pababa yung coin. Ito naman yung formula kapag paakyat ng sound wave. So, titignan natin yung dalawang formula, no? Meron tayong T up dito. So, nasa sayo na lang kung gusto nyo T up or T down. Pero ako, T up ako. Okay? Kasi gusto ko makuha yung T down. Madali lang kasi eh. So, magiging, ito na lang. So, magiging 1/2 G T down squared is equivalent to the V initial, which is 330
multiplied by the T up. Ang T up, okay, T up is 5 minus TD. Okay, so simplify ko na. Isang kulay na lang. So, magiging 1 half GT squared, GT squared D sub D is equivalent to 330 times 5. So, that's 1,650. 1,650 minus 330 TD. Okay? So, simplify ko lang o iayusin ko lang. So, magmumultiply ako ng 2 both sides para matanggal yung 2 sa baba. So, magiging G T squared D is equivalent to 1,650 times 2. So, this is 3,300. 3,300 minus 660D. So, 660 TD. Okay? So, ito yung G na yan, 9.81 yan. Pwede ko na sabihin 9.81, di ba? So, magiging 9.81 TD squared. So, babagay ko yung kulay ng variables. Magiging, yun ko lang black. T squared sub D. Okay? So, equivalent to 3,300 minus 660 TD. Okay? Now, this is interesting. Kasi, ito yung tinatawag nating quadratic equation. Okay, quadratic equation yan. Wait lang. Hirap pagbura. Bura. Okay, so yan yung kanina, no? So ito ay yung quadratic equation na sinasabi. So we have two unknowns. Ibig sabihin kasi niyan ay magiging dalawa ang value ng TD. Dalawa. Okay, naalala niyo yung yung sa quadratic equation which is x is equivalent to b squared plus or minus square root of 4ac all over 2a. 'Di ba? Naalala niyo ito kaya may plus or minus kasi dalawa ang sagot ng x, dalawa ang value ng x. So dito in this case, dalawa ang value ng TD squared. So, merong klaseng technique sa calculator na sinatawag niyo sa calculator, no? So, kumunta kayo sa calculator niyo sa Casio, okay? Sa Casio nyo calculator, meron tayong tinatawag dun sa mode, no? Pindutin nyo yung mode, tapos piliin nyo yung number 5. Yung number 5 ay equation, EQN. Okay? Tapos ang pipiliin nyo ay yung itsura ng ax squared plus bx plus c is equals to 0. Okay? Yan yung pipiliin yung mode. Pero, ang tanong kasi dyan, pwede nyo na bang gamitin agad pwede nyo na ba agad gamitin yan? Hindi pa. Bakit? Kasi hindi pa siya naka-standard form. Ito yung standard form. Hindi ko alam kung naturo sa inyo sa algebra. So, sana turo sa inyo. No? Standard form yan. Gagawin nyo muna standard form itong magulong yan. So, ayusin nyo muna. So, sa standard form, magiging 9.81 T squared D. Okay? So, ito ay magiging plus, no? Kasi minus siya eh. So, magiging plus 660 TD. Okay? So, itong 3,300 magiging minus 3,300 is equivalent to 0. Okay? So, meron tayong standard form. So, ito ay x squared. Ito naman ay x. Ito naman ay c. Diba? So, standard form na yan. Pwede natin gamitin ng calcu. So, sa calculator nyo, ang kukunin nyo lang dyan, ang ilalagay lang sa input ay yan lang. Ang value lang ng coefficients ang gagamitin nyo. Tapos, dun nyo na makukuha yung value ng PD. So, sa calculator, kung susundan ko,
Dalawang value ang bibigay sa akin. Wait lang, solve ko lang. So, merong isa. So, to positive ito, ang bibigay niya sa akin ay 4.675. Ang isa naman is uh, yung isa naman negative is negative 71.95. Now, tatanungin niyo na agad ang sarili nyo. Sir, anong value ang gagamitin namin, sir? Now, ngayon pinag-uusapan natin ng time. Ang time. Tapos negative yan. Imposible naman makabalik ka sa panahon. So, ibig sabihin, ang gagamitin mo lang ay ang positive value ng time. Okay? So, ang sagot ay 4.675. Okay na? No. 4.675. TD. Okay? So, babalik tayo sa formula kanina. H is equivalent to V naught plus minus 1 half GT squared. So, pwede ba natin gamitin, sir, yung pang-compute ng height kapag yung sound? O naman. Again, di apektado ng gravity ang sound. So, height is equivalent to V naught, which is 330 multiplied by 4.675. Okay? Teka lang, mali yata ako. TD pala yan. mali. TD. Ba't sabi ko parang ang laki? Ang bagal naman yata ng sound. Mali. Okay, pero alam niyo yung formula. Yun na yung formula. Wait lang. TD pala yan. So, kunin muna natin ang T up. Therefore, T up is equivalent to 5 minus 4.675. So, T up is equivalent to so that's gonna be 0.325 seconds. So, H is equivalent to V naught times time. So, that is H is equivalent to 3,300 multiplied by 0.325. So, the height or the depth of the well is equivalent to 107.25 meters. So, ito yung final na sagot. So, ganyan kalalim ang well. Okay. So, Sir Ikal, paano kapag ang ginamit namin, sir, yung coin drop? Okay. So, coin drop. Ang ginamit kasi natin dito ay yung sa velocity ng sound. O, paano naman, sir, kapag in-try namin ng coin drop? Sige nga, kung pareho ang sagot. Okay, so H is equivalent to V initial times time. Obviously naman 0 kasi from rest naman yung drop yung coin. Equals equivalent to plus kasi pababa yung coin, di ba? Pababa. So, katulong ang gravity. So, magiging 1 half 9.81 multiplied by, ano yung time? 4.675 squared. Okay? So, solve natin. So, 1 half multiplied by 9.81 times multiplied by 4.675 squared. So, the answer is, so H is equivalent to 107.201. So, obvious naman, titingnan ko lang naman itong whole number kasi halos malapit lang naman, 0.25. So, the answer is this one. So, wag nyo kakalimutan ang unit. Importante ang unit. Okay? So, yun ang sagot. Okay? So, may mga Ay, sus kumiyo mo na nga nagpakita ng mga kung ano-anong formula. Diyos kumiyo naman. Hindi nyo nga maintindihan eh. Actually, ako rin nga, hindi ko maintindihan eh. Kayo pa kaya. Okay? So, yun ang point. So, last question. Okay, so for the last question. A student was determined to test the concept of free fall. So, he climbed up to the rooftop of a building 330 meters high. So, he started his free fall with a timer on his hand when Superman arrived and saw him from the rooftop exactly 7 seconds on time. So, what must be Superman's initial velocity? Okay, tanong nga initial velocity in order to catch the student before crashing to the ground. So, this is not really crashing, no? Ground, no? Kasi nga, patay na siya. Pero pwede natin i-neglect yung 1 cm. Maliit lang naman eh. Okay, so i-draw ko muna. So, ito yung building. Okay, so ang taas niyan ay
330 meters, no? Tapos, ikaw ito, tapos sabi mo, itetest ko yung free fall kung talagang ma-fall ako. Tapos, dito ka na, oh. Yan, 7 nandyan ka na. Tapos, ang timer mo ay 7 seconds nung nakita mong nandyan si, wait lang, matabura. 7 seconds, ay, nung nakita mo na si Superman ay, may kapapena, yung Superman na nandyan, 7 seconds. So, ano yung initial response ni Superman? Siyempre, sasagipin ka. So, ang tanong dyan ay, yung pagbaba ni Superman. Okay? Kasi kung mabilis yan, sasalo niya. Pero kapag, lumagpak ka na dito. So, kailangan mabilis si Superman, di ba? Diba? Kailangan mabilis siya. So, yun ang idea dyan eh. Kailangan mo gamitin imagination nyo. So, ano yung magiging initial velocity ni Superman para sagip ka pa rin dito. Hindi ka na magpatay. Okay? So, yun yung idea. So, yun lang naman ang idea dyan. So, hindi dapat mangyayari yan. Okay? Alright. Alright. So, napaka-tricky ng question, no? Pero kung i-analyze nyo or itindi nyo na maayos, no? Kapag nakita mo siya 7 seconds at time, ang tanong kasi ay ilang segundo na lang, no? Ilang segundo na lang para lumagpak ka sa lupa. Bakit mo kailangan tanungin yun? Kasi yun na lang ang time limit ni Superman. Kasi kapag mabagal siya, patay ka. Okay? So, mas mabuting mabilis siya. Pero hindi naman sinasabi mabilis eh. Saktong-sakto lang. Alam mo yun. Para may Superman effect. Para may pa-hero-hero effect. So, isakto lang, no? Isakto lang na hindi ka pitay, pero malapit na. 1 cm na lang. Okay? Ganon. So, parang time limit kasi yan. Kasi dyan magbabase si Superman eh. Yan na lang ang bilis eh. Kasi bababa pa siya eh. O, bababa pa siya. Tapos, sasaluhin ka niyan dyan. Remember, sabay kayong bumababa. Okay? So, ano yung initial velocity niya? Yun ang tanong. Okay? Now, meron na tayong height. Walang problema. So, may height na tayo. 330. So, kailangan na lang muna natin makuha itong time na yan. Okay? So, kailangan natin makuha yung time. So, simple lang naman. Pwede natin sabihin na yan ang time, no? Total time. So, magiging total time is equivalent to 7 plus t, which is question mark, which is unknown. Okay? So, kukunin muna natin ito. Alright. Ay, kukunin muna natin ito. So, madali lang naman eh, kasi makukuha natin ang total time. Paano natin makukuha ang total time? Simple lang. H is equals to 1/2 gt squared. Okay? So, yun lang. No? Madali lang, no? So, meron tayong 330 is equivalent to 1/2 g multiplied by t squared. So, makukuha natin yung time total. So, magiging square root of 330 multiplied by 2 all over 9.81. So, ito yung total time, no? Total time. So, the total time is equivalent to 8. So, total time is 8.202 seconds. Okay? Tapos, so yung time remaining, okay, time remaining to save the student is equivalent to 8.202 minus 7 seconds. So, that is basically 1.202 seconds. So, meron na lang 1.202 seconds si Superman para iligtas ka. Okay? So, ano yung formula yung gagamitin mo? So, madali lang. Madali lang. Okay? Madali lang. So, ibig sabihin, V initial. Wait lang. Hindi pala madali. Okay, so pwede natin kunin ito eh, no? Okay, so, pwede natin sabihin na 330 pa rin, no? Kasi minus 1 cm lang naman, napakalit lang naman yan. Grabe naman kayo. So, pwede natin gamitin itong formula na to. H is equivalent to V initial. Ito yung hahanapin natin, ha? Okay? Multiply by time. Plus, kasi pababa si Superman. So, katulong niya ang gravity. Okay, tandaan nyo, ha? Katulong ni Superman ang gravity. Bakit? Kasi may mass din siya, eh. So, may bigat din siya, eh. Kaya, affected din siya ng gravity.
gt squared. So, yung t natin, okay, anong t yung gagamitin natin? Yung time remaining, tr. So, h is equals to 330. Yung hanapin natin ay v naught, yung initial ni Superman, multiplied by, ilan yung time? 1.202 seconds plus 1 half times g, 1.202 squared. Okay, so delete natin yan. So, simplify natin, no? So, magiging uh, shift solve na lang natin, i-calculator na lang natin. Mahaba po sir. Natamad na po si Sir Ikal. Pwede naman kasi i-calculate, papahirapan pa natin sarili natin. Okay. So, the answer is V initial, based sa calculator, is 268.65 meters per second. So, ganyan kabilis dapat si Superman. So, ito na natin. Buraan na natin to. Ibig sabihin, dapat ang velocity ni Superman ay 268.65. Ang bilis, di ba? Umabot ka ba ng 200 sa motor? Parang hindi naman bilis-bilis nito. Hanggang 100 lang ako sa motor eh. So, imagine mo pa, 268. Okay, yun. Parang gano'n. Salon niya agad nasa salon niya yung tao. Hindi siya madededo. So, save. Yay! Okay. So, yun nasagot. Kasi kung mabagal siya dyan, mukhang patay na. Mamamatay ito. Mas okay na mas mabilis, di ba? Kung mag 300, edi okay. Pero, yan yung minimum. Ito yung minimum na bilis. Kasi pag bumagal pa siya dyan, dedo na yan. Hindi niya maabutan. So, yun ang idea. So, I hope na-gets niya, no? So, ganun ka-importante yung kinematics. Kasi, dito yung, ano yun, dito talaga kasi pumapasok yung yung diskarte sa paano gumamit ng formula. So, umakin nyo, dalawang formula, tatlong formula lang. 'Di ba? So, ilang ang formula ang ginagamit, pero napakalaki yung magagamit. Napakalaki yung purpose niya. So, ang tanong, Sir Ikal, paano po ba? Meron po bang technique? Meron po bang technique, Sir Ikal, para yung mga ganitong klaseng problem ay maging madali na lang sa amin next time? Okay. So, actually, aaminin ko sa inyo, hindi naman talaga naging madali ang physics sa simula. Okay? Hindi naman talaga kasi madali ang physics. Lagi talagang marami talagang nahihirapan sa physics. Alam niyo kung bakit? Kasi sa physics kasi kailangan niyo ng imagination. So, kailangan niyo gamitin yung imagination niyo dito. For example, yung kanina sa you know, example, yung kanina sa mga bola-bola, 'di ba? Kailangan niyo pang tapos yung sa bola-bola, kailangan nyo munang imaginein yan. Ganun. So, ang technique talaga dyan ay imagination. Yun ang unang technique na masasabi ko. Pangalawa is, uh, write the given values. Pero ang problem kasi is, di naman lahat ay sinusulat na values, no? Merong mga values na hindi binibigay. For example, 9.81 yung G. Obvious naman, di ba? Obvious naman na gagamitin mo yung G. So, ano pa? Is know your formulas. Know your formulas. Or equation. So, dapat alam nyo kung paano ginagamit. Tapos, syempre, ang pinaka-importante sa lahat actually ay yung skill. And practice. Practice. Kailangan nyo ma-practice. Kailangan nyo matutunan kung paano ginagamit ang formula. Kasi ang formula ay parang ano yan eh. Ang pangit ang drawing ko. Bastos. Ang formula kasi guys ay parang ano yan eh. Parang baril. No? Ayun. Ang formula kasi guys, parang equation yan eh. No? Kung hindi niyo matututunang gamitin ang baril kapag hindi niyo pina-practice. So dapat alam niyo kung paano binabaklas, 'di ba? Binabaklas pen, 'di ba? Dapat alam niyo kung paano baklasin ang baril, paano i-assemble. Ganun din sa formula. Yung formula binabaklas yan. For example, m squared is equals to vg over h. So kung yan ang binigay sa inyo, pwede niyo siyang gawing h is equals to vg over m squared. 'Di ba? Parang ganun. So,
paano nyo matututunan paano baklasin yung equation, ganun din sa baril. So, marunong kayong i-manipulate, yun sinasabi, manipulation. So, yun yung kailangan nyo matutunan sa engineering. Kasi maraming ganun dito sa engineering. So, I hope gets nyo yung idea, no? So, yun lang iiwan ko sa inyo. So, good luck sa inyo sa second sem. Good luck sa DE. Bye-bye.